Itong video po na to ay regarding po dun sa encoding ng annual obligation program na nandun po sa PMIS Working Financial Plan. Ito po ay intended for budget officers kasi sila po yung mag-handle nung encoding nung annual obligation program dun sa BMS. Itong video na to ay magiging guide po ninyo kung paano po ipapasok yung data ng annual obligation program na nanggaling po dun sa PMIS. Guide lang ninyo ito para makita lang po ninyo kung paano po makakatulong yung BMS dun sa data capturing, dun sa monitoring ng per activity na nakapaloob po dun sa Working Financial Plan. Papakita ko lang po yung step by step kung paano po yung encoding ng obligation program na nandun nga po sa PMIS. Yan, kaya sa title nito, Annual Obligation Program, and may PMIS to BMS. Ito po yung pinakaunang proseso na gagawin ninyo. Kailangan magkaroon muna kayo ng data dito sa obligation program ng BMS. At yun po yung step by step na ipapaliwanag ko dito sa video. Okay? Yan, nakikita niyo ngayon dito sa slide na to. Ito po yung Excel file na downloaded galing sa PMIS. Yung pinaka working financial plan niya. Yan, physical, financial at saka monthly disbursement program. Yan, ito yung mga information na ipapaliwanag ko isa-isa. Yan. Explore lang natin yung data. Nandito tayo, meron ditong output code, activity code, activities, indicators. Makikita ninyo yung office name. For example, dito sa example na to, Schools Governance and Operations Division, activity code, output code. Makikita po ninyo doon sa Excel, diba? Nandun naman yung output code, yung program, gaya nito, School Head Development Program. Yan, ito yung mga program niya. At yung pinaka-output niya, meron siyang output code, tsaka ano yung output description. Then meron ditong activity code. Ito yung pinaka-importante na data na nanggagaling dun sa PMIS na magko-connect po dun sa BMS. Yan, yung activity code. Ito naman yung activity name. Yan, nandito nga yung activity code. At itong column na to, makikita natin kung ano po yung description ng particular activity. Yan. Conduct Orientation School Head Development Program. Yan po yung pinaka-activity name nitong activity code na ito. Yung ibang columns pa niya, makikita po natin doon yung kung ilan yung total physical, yung UACS code ng PAP, fiscal year. Then nakalagay dito kung mayroon siyang procurement, tatag lang yan kung yes or no. Then dun sa right side, nandun po yung classification niya kung under siya ng gas o support operation or operation. Allotment class, kikita natin kung MOOE or capital outlay. Then nandito po yung obligation program ngayon. Ito yung actual. Then dun sa right side, makikita natin yung obligation program. Yan, by month yan, January to December. Kita natin dito yung sa third quarter on the month of September, nakaroon ng 60,000. Yun po yung mga information na yon ang ipapasok po natin dito sa BMS Annual Obligation Program Module. Yun, yung pinakita kong Excel file. Yan, in-scan lang po natin yung mga columns para makita po ninyo. At yun po yung ipapasok natin sa bawat data field dito sa obligation program sa BMS. Ito yung pinakaunang proseso na gagawin po natin dun sa Working Financial Plan ng PMIS para makapture po natin yung lahat ng activity na gagawin
for 1 year ng isang opisina. Yan, papakita natin one by one kung ano-ano po yung mga data na dapat fill upan dito. Okay, titingin muna tayo syempre doon sa Excel file. Kikita natin, ito yung pinaka-template. Makikita natin yung kung ano yung office name. Under siya ng division is GOD. Yan, Schools Governance and Operations Division. Ibig sabihin yun yung office na ipapasok natin. Then sa BMS, siselect natin under Responsibility Center. Hahanapin natin yung SGOD. Dito siya. Yan. Pagka-select, ito yan, siselect natin yung drop down arrow dito. Then, kiklik natin yung SGOD. Okay, nandun na siya. Tapos, ang kasunod, yan, mag-a-assign kayo ng Obligation Program Series or OP Series. I-assign natin yan sa bawat activity code. Kasi unique yung per activity code. At ito naman, internal lang po ito sa BMS. Sa bawat activity code, mag-a-assign lang tayo ng isang series. Unique po yan for each activity code. Okay, nandun na. Then, ito yung PMIS activity code na ilalagay natin. At dito, nakikita po natin sa Excel, ito yung Excel file, ito yung activity code na yon. Titingin tayo dun sa ating pinaka-reference na downloaded from PMIS activity code at nandito po yung activity code niya. Yun po yung i-encode natin dito. Yan, pagkatapos ng PMIS activity code, meron namang output code. Yan, yung output code niya, hindi naman gaanong importante yan sa BMS. Kasi wala naman ng bearing yan. Magiging reference nyo lang po yung output code for validation or checking dun sa work and financial plan. Pero, kumbaga, wala naman siyang magiging papel dun sa BMS. Ang importante dyan talaga yung activity code. Yan, pinapakita ko lang kung saan ang gagaling yung mga data na ipapasok sa BMS. Dito siya sa output code. Then, pagkatapos nun, ang ilalagay naman natin yung allotment class. Yan, makikita naman natin dito sa allotment class dito. Yan, allotment class dito na MOOE siya. Okay, pagkatapos niya, titingnan naman natin kung saan natin i-charge, anong PAP, ano po yung funding source niya or fund source. Yun, titingnan natin sa Excel file, kita natin dito, under siya ng Human Resource Development. Yun yung isi-select natin dito sa fund source at hahanapin natin yung human resource. I-click lang po yan. At next, yung amount naman. Yung makikita natin doon sa Excel, nandun yung total obligation amount niya. Yung total obligation po ang kukunin natin. Kasi for, halimbawa, good for 1 year na yung activity na yan. Yan yung full amount niya. So, nang ilalagay natin dito sa amount. Okay. Tapos, dito sa ibaba, i-select natin kung saan natin i-charge yung activity na yon. Kasi mayroon na tayong human resource development na fund source or PAP. Ano yung corresponding release doon? GAAO ba siya or SARO? Okay, kaya siselect natin yung allotment source. Kikita natin dito, dapat pareho po yung
coding dito, internal coding ng BMS. Pareho siya. Tapos dito sa name of activity, ikita natin yung name of activity, conduct orientation, yun yung ipapasok natin naman dito sa name of activity. Yan. Yan. Nakumpleto na natin yung isang activity. Tapos dito, mga optional na lang yan. Bigyan nyo na lang ng mga category. Hindi naman nag-aanong importante, pero para din sa inyo, para mayroon kayong data kung ano ba yung category ng activity na yan or nature of activity. Then objectives, makikita naman natin dun sa mga supporting documents yan. Tapos dito sa remarks or notes, dito tayo maglagay kung ano yung kwento ng activity na to. Kasi pwedeng during implementation or preparation ng request, pwedeng magkaroon ng mga kwento dyan na pwedeng pina-deferred yung activity o pina-stop or in-offer sa iba, nagkaroon ng bumping off ng funds, kumbaga tinurn down na yung isang activity o binawasan siya para bigyan yung another activity. Dito nyo ilalagay sa notes yung kwento ng isang activity. Yan yung encoding natin ng obligation program. Kumbaga, tinatranslate natin yung obligation program na nandun po sa PMIS, ipapasok natin yon lahat ng activity code. Kung meron pong 50 or 100 activity code na nandun sa PMIS, ipapasok nyo. Kaya magkakaroon din kayo rito na 100 series or 50 series kung 50 activities for 1 year. Yan, bakit ba kailangang ipasok dito sa BMS? Kailangan nating ipasok sa BMS lahat ng activity code. Kasi yung mga next step na gagawin doon, pag mag-i-implement na, gumagawa na tayo ng activity request, kailangan may document natin ulit yung may tracking ulit tayo dun sa mga request kung na-approve ba siya, kung kailan na-approve or magkano ba yung kanyang activity request o nagkaroon ba ng mga ATC kung wala siya dun sa original work and financial plan, approved work and financial plan, dun nagkakaroon ng mga ATC. Yun, dun makikita natin na mayroong mga changes o revision dun sa work and financial plan. Ito yung data na kailangang una ninyong gagawin sa BMS. Yan, para dun po sa mga budget officers sa division offices at sa regional office. Yan, itong video na to ay para po sa inyo, para maging guide po ninyo na kung gagamitin po ninyo ang BMS as kumbaga repository ng inyong transactions sa capturing ng per activity ng PMIS. Yan, pwede po kasi naman kayo mag-Excel file, mag-manual kayo sa Excel file. Ganun din naman, manual din to, iba lang yung recording natin. Pwede kasi kayong gumawa ng sarili nyong Excel file at doon ninyo i-monitor. Nasa inyo po yun. Basta ito, ang BMS, meron na siyang mga modules. Yun na nga yung annual obligation program, yung activity request and authority to conduct, up to obligation hanggang disbursement. Makakapture po ninyo yung per activity code na nandun po sa work and financial plan ng PMIS. Kasi later on mag-a-upload po kayo ng obligation per ORS and disbursement sa PMIS.
Ang BMS po naka-design na ganun na i-monitor ninyo yung per activity na nandun po sa work and financial plan. Yun, lahat ng activity. Then i-obligate. Then magkakaroon ng payment doon sa disbursement yun. At yun po yung magiging data ninyo na i-upload sa PMIS para magkaroon po ng kwento yung work and financial plan po ninyo na nandun po sa PMIS. Kasi walang magiging kwento yung work and financial plan sa PMIS kung hindi po natin lalagyan ng obligation and disbursement. Kumbaga, hindi natin malalaman kung ilang percentage yung performance niya with regards to disbursement or obligation. Magkakaroon ng performance yung bawat activity. Yun, malalaman po natin kung ano po, malalaman natin kung maganda yung performance ng mga activity na nakaprogram for 1 year at namomonitor natin yung per office, per activity. Yan, magkakaroon po kayo ng analysis niyan once na nalagyan po ninyo ng obligations and disbursement. Yun po yung purpose. Nasa inyo po yun. Ako, pinapaliwanag ko lang yung part ng BMS, kung ano yung pwede maging papel at paano po makakatulong yung BMS dun sa data capturing with regards to work and financial plan under PMIS and as to utilization with regards to obligation up to disbursement. Yun, ganun po yung purpose. Kaya nandyan po yung mga modules na yan sa BMS. Yung annual obligation program, activity request, and authority to conduct. Then syempre, nandun yung registry, yung RAW, para yung obligation, yan, at disbursement. Yan, unang part pa lang ito ng video. Ito yung unang-unang video pa lang. Nagtatranslate pa lang tayo ng work and financial plan na nanggaling po sa yung obligation program nanggaling sa PMIS na pinapasok sa BMS. Kasi kung hindi natin ipapasok yan, wala tayong i-call or isi-select na mga activity code. Kasi ito nga po yung plano. Mauuna muna nating lagyan yung plano. Then pag nag-o-obligate na tayo, hahanapin natin yung plano para matapatan po ng obligation and disbursement. Yan. Again, unang video pa lang ito na guide po ninyo para hindi rin kayo nalilito. Kasi pag nilampasan po ninyo itong obligation program, wala po kayong makikitang activity code dun sa RAW, sa registry. Kaya may mga kasunod pa po itong video kasi hanggang disbursement po at uploading sa PMIS itong series of video na gagawin ko. Okay, yan po muna yung sa obligation program. Tinanslate po natin yung from PMIS to BMS, yung obligation program. Okay, maraming salamat po.